Dito oh. May samad ko gamay dito gamay na pagtakuan na. Nam namen mo mo na. Ako din pa na lang sim. Ay, diribon. Kaya yung bang punong inyong peyo na kagulat neto, hanap nyo ba all gods? O eto sulat na nagmula pa sa lumang testamento? Kagan ko ano ko an ko, right? Right, ako na po. Mana ka, Len? Len? Nanalagay rin dragon fruit, oh. Wow. May dragon fruit dira, oh. Wala pa rin. Len, mamana ka? Ah, wait, sama din,